Hindi dyan. Ibang barangay. Cemetery yan. Mga kamisyon, today is Sunday at ibisitahin namin ang Lower Binugsakan Vegetable Garden at saka Paulog dahil after nila nang ayusin na naman after ng bagyong Rolly yung garden, mismong nung araw na yon humulan din nung tanghali dahil may hinihintay na naman na bagong bagyo. And that's life, hindi na natin napipigil yon, but andun sila ulit ngayon. Pinapaganda na naman yung garden, hindi yan sila magkasawa para kapaganda at kung ano man yung plano talaga doon sa garden. So it's gonna be a long day again, kaya po kita-kits. Ganyan, no, di ba? Yung mga tinatapon lang natin na pwede maging basura can be used as this para mapaganda yung isang lugar. Kumuha nga din ako dyan sa Iba ang Bicolano. Mga kamisyon, kumusta kayo dyan? We are on our day 7. We're heading to barangay of identified barangay of Uwas, Albay. They are severely devastated, and some communities in Pulangi, Albay too. And I hope to do it by tomorrow in Libon, Albay. So there are 3 cars filled with relief goods from Trapal to Gasera to food packs and lutuan. It's made of concrete and clay pots. So we'll give you more update in a while. See you. Tapos po, meron po kaming trapal. At pinapacheck po namin yung gasera. Baka mabigyan kayo. May konting gaas lang po yun. Bahala na kayo magtugtong at takot din kami mag-ipon ng gaas na marami. Para lang makatulong, makasurvive sa mga susunod na araw. Ha? Salamat. Salamat. Ano? Salamat po. Hello guys, papunta kami ngayon sa Pulangi, sa Uwas, sa Libon. Ito yung mga devastated areas na hindi masyadong nararating ng mga relief goods kasi talagang concentrate doon sa ginubatan, which is talaga naman marami din talagang damage. But yesterday naggawa ng ocular visit yung FHM Bicol team, nakasama din namin ngayon, 3 sasakyan kami ngayon, kaya alam na namin kung saan yung mga lugar na pupuntahan talaga namin. Ito yung mga kababayan natin na talagang nawalan ng bahay, talagang nawalan ng kabuhayan, and talagang kailangan magsimula ng panibagong buhay. Kasama din natin ngayon si Eric. Hi Eric. Hello.
Yan. So, siya po ay taga-Tiwi. Isa rin siya sa mga biktima ng ng bagyong Rolly. Yung bahay nila na wash out din ng bagyo, ng alon. Pero tingnan niyo naman kasama, talagang alam niya yung pakiramdam ng biktima ng isang calamity. Mahirap magsimula pero it doesn't stop you para para makatulong sa mga kababayan mo in a small way to rise up again. Kaya ikaw, Eric, anong message mo sa ating mga kababayan? Kailan lang daw po ito una kasi sila yung nakakala. Kaya nga, pag may nakita kang yung nagbago umana, kawawa naman, hintuan natin, bigyan natin. Kaya laban naman lang everyone, mga kamisyon. Samahan niyo pa kami, marami pa to. Kaya sobrang nakakaawa yung itsura. Magandang umaga. Ako man, pakara. Sa bata pa muna, sa bata. Bata muna. Sa bata. Muna, sa kasi. Yung meron. Thank you po. Thank you. Binalikan namin ang barangay Ulusan kung saan kinulang kami ng relief goods kanina at babalikan natin yung half ng community na hindi namin nabigyan ng relief packs at sa paglilibot namin sa buong Albay, isa ito sa masasabi kong sobrang na-wash out. So basically, ang mga kabahayan dito is made of light material, so ma-imagine mo kung may wire, ma-imagine mo kung gaano ka apektado ang komunidad na ito. So medyo tinurot ang aming puso at talagang pinilit kong mabalikan itong community na ito para ma-bless ang mga pamilya na wala ng bahay. Ate, ano po? First time? Opo po. First time na release. First time na release. Libon, Albay. Dito yung sentro ng baha. Today we glorify the Lord, mga kamisyon, for an accomplished mission the whole day since morning. This is our 7th day, and we were able to feed hungry spirits, hungry souls, hungry families, hungry stomachs, hungry children. Thank you, and we cannot do it alone. Thank you for being our conduit.
it was a mission accomplished for our day 7. See you again in our next vlog. Don't forget to like, subscribe, and share our YouTube channel, Mission Beyond Music. Thank you mga kamisyan, and God bless you.